guys. Lasang-lasang, sarap. Ayan guys, ang ganang sarap. Ang sarap niya. Ayun, lasang pizza. Parang pizza siya. Ang sarap, grabe. Parang ulit-ulitin ko to guys. Sobrang. Tsaka, tsaka yung cheese niya. Sarap po. Wala pang hotdog yan. Yung puto niya. Ang lambot to. Diba? Fluffy. Yung magalala guys, nagugas ako ng kamay. Ayan o. Kakatakon. Ang sarap. Try nyo guys. Napakasarap. Yun lang guys. Hanggang dito na aking video. Sana gustuhan nyo. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. And visit na rin po sa aking Facebook page. Bye bye. Kain tayo. Bye bye po.